Hello mga utol. Pagpasensyahan nyo na mga tol, may kasi may misa. Kasi Sunday. Pagaling ko lang mag-walking mga tol. Nag-walking ako ng 8 kilometers. Yan. Pero lang, dito lang sa loob. Isang oras at 44 minutes. Yan. At ano pa nga pa lang yan mga tol, 8:22. Yan. Kakatapos ko lang talaga ba? Walking. Tapos push up every 1 kilometer. Ako ay nagpo-push up ng 15 times. Noon. Ngayon mga tol, na lang 5 times. Kasi ngayon lang talaga ako nakabalik sa pag-exercise. Yan. Nagpahinga ako ng mga 3 weeks na to, 4 weeks. Yan, almost a month. Kasi kita niyo naman, madami tayong mga pimple. Kasi sobrang stressful na buhay-buhay natin ngayon mga tol. Kaya pahinga lang ako dito saglit para ako ay makaligo na. Yan, tapos buksan na natin yung box ba. Madami pa sana akong gusto sabihin mga tol, kaso nakalimutan ko. Dami kong naisip kanina habang ako ay nag-walking. Kaya let's go mga tol, pahinga lang muna ako. Goodbye mga tol, nandito na nga pala ako sa baba mga tol. Nagluluto si mama ng atay, may potato at siling green. Sili espada. Bumili din si mama ng lansones mga tol. At ito, yan, isang pack talaga ng chicharon. Kaya din lansones mga tol. Nakaubad lang ako mga tol, kasi alam niyo naman exercise tayo kanina. Mga tol, nanood nga pala ako nito mga tol. Hey guys. Bigla ang reaction video. Kahapon mata in-upload natin. They gave me gas. Ano yun mga tol? Gasoline? Kaya ng chicharon. She's not going to Unsa dali ma'am? Iutong ginani mo, wala ka nalibang? O ha? Is she out? Not yet. Plus. Kawawa na si ate mga tol. Oh my god, baby, I love you. I'm sorry. I'm ready. That's it. Keep hopping around. Lots of hopping. You practice so well. That's it. Just leave her out. It's not easy. Just let her come on. Nice and slow.
Ayaw ko na mga tol. So yan mga tolski. Tapos na nga pala akong maligo mga tol. Yan. Ano na ngayon? Mga 1 ata ng hapon. Yan. At buksan na natin itong mga tol. Dalawang box. Let's go. So ayan mga tolski. Nandito nga din pala si Ranran mga tol. At nababa na namin itong Nicole Wins. Sobrang bigat mga tol. Kaya ako ay nagre-relax muna dito. Yan, let's go. Buksan na natin ito mga tol. Good. Bigara. Unboxing yan. Taga-time lang sila eh. Rice cooker na yun. Guys, unboxing tayo guys. Unboxing tayo ng mga laruan. Masanin na ni mo. Oh, parehas may tiil. Di mo parehas ang tiil. Bago mo nila. Atal, tingnan niyo ang laman mga tao. Mga laruan. Na ano din, pamimigay din. Duhan. Kita ang sarili. Oh, awa. Da. Gawas na. Saan na? Paulay. Okay pa dyan. Paulay na. Nabali unboxing nga ka na rin ni. Uy, pasimpan mo. Oh. Siyempre. Oh, nakakang dinigay. Ma. Patakas ma. Ugma, maho na gito. Oh, brown na tanan. Ano to guys? Previous sa mga bibili ng computer. Mga laruan. Oh. Ano tayo mga baso kanindot. Ipanglapay na lang may mga naus pare. May mga mag dito mga tol. Tingnan natin. Hindi ka dito mga tol. Ayaw maniwala sa akin ha. Uy, nuwagtang mo dito na yung mga ano. Ginagawan na yun. Nawala ka naman? Nala sa ref, klaro tayo. Dili mo na, katong mo na lang ba? Kato gani. Dili mo na. Ayun ay. Dili na no. Unsa na? Dili na now. Di pa layo pang kamera. Ganyan mga baso na yung mga tol, mga previous na ano. Previous na Marlboro. Previous na Marlboro, Winston. Isa ka na. Oh. Napay Barbie. Konsa naman eh. Kundi tira sa robot. dari. Pagkumang kunin mo. Nandiyan eh. Ba? Muduwa na to siya. Basin. Ligid ra may duaan. Dami ng marks mga tala. 2, 4, 6. May ukay kayo dyan mga tol? Pila ko kana bal duaan na niya. Kine? Basta na ligid. Mabarag na to siya? Ayaw, imo pa mo panday.
Nag-agaw. Daran. Ay. Kaya sakto mo na ako dahil. Kuha na rin. Bagay kay kanin mo. Meron na yung sintrong para kay mama at papa. Ano sa ba yung expire? Mama. Hindi ko kita break. Uy, di na brief. Siyaman mo ba? Dapat ba? Magsimba na mo? Ni. Sakto ng mama. Gawin. Wala na yun. Wala yun. Di ba na po? Sama na yun. Shit. Bullshit. Uy, mga big shit na uy. Uy, ako ni. Sa room na nila. Kamilahan eh. Dili ay, sa tatan. O, gitag saan? Ibutang na diya ay. Ala, uy, buot lagi kay buot lagi man. Sobrang dami na may bedsheet mga tol. Itarong sa nag... Singot to kay ka, o. Yan sa mga tol. Ito, mga damit na lang to. Meron pa yung isa. Yan. Bahala niya, wala na akong pake dyan. Mga tol, ito na naman. Ito naman. Ito na naman. Ito naman. Mayo. Pronto. Sa'yo na yun. Di ko ang muwanda. Moana, make way, make way. Luwana pa dyan. Make way. Ay, ihatag na nanay mo dahil. Awa, sa tomo eh. Awa sa tomo. Na, dili mo siya mula ko. Na. Kaya wanta. Horse, magay ka bali. Yan mga tol. Di ko na lang to anuhin. Tignan sa pinakailalim ba? Kasi laruan. Okay na mga sanina eh. Kasi ano lang to, laruan lang to lahat. Yan, laruan lang talaga mga tol. Hanggang sa pinakailalim. Tapos meron din mga t-shirt. Yan. Namimili na si Randra ng t-shirt para sa kanyang inaanak. May pang mga pang winter. Pang winter. Suit pa ni Arlo mga tol. Nandun kami ni Mama sa Australia. Blues Clues. Mga tol, ito yung galing to dito sa Pinas mga tol. Ano lang 6 months lang, bumalik na agad. Nagkasal na sila tuwa. Gari nila, wala pa na ulo sa anong taon mo. Morning, nadaog na to si ko ano? SM. Ano ba? Gusto nito mga tol. Ano lang, 5,000. Tapos lagyan ko ng aking signature. Ay! A fish! Ito pala mga tol. Fish. Ano masasabi niyo sa ating vlog ngayon mga tol? Sobrang saya no? Ito lang ang mga tol. Interesado ako ba? Pero para dito, para sa akin ha? Pero sa akin na lang to. Directions for use. Inhale deeply through each nostril in turn while holding other nostril closed. Repeat every 2 to 3 hours. Ano kayang amoy nito mga tol? Kasi, kita niyo ba ako mga tol?
Kasi yung inihilil ko dito mga tol, yung Vicks. Para ano lang. Pampaginaw ng ano ba. Simuta. Ano? Hindi ko kaya yung simba. Ay, eh. Da! Feel na kumakain ka. Ano, Rizal? Parehas mo na dyan. Hindi ko maintindihan yung ano niya mga tol, yung amoy. Para mga dahon. Yan mga tol. Dahil sila ay nag-ano, nag-fitting room. Adbox na dito. Sayang lang kasi di na natin ito magagamit. Kasi tayo ay bawal na uminom ng kape. Naagi din chocolate na. Ito na ang hinahanap ni mama mga tol. Chocolate. Kasi baka daw ma-expire. Chocolate. Kainin mo yan. Ma. Sarap sa experiment. Dili, wala expiry date. Bawal nga din pala kung chocolate mo ano. Hirap ng buhay. Tcharan! Kagamay! Gamay dak. Sakto ra. Tapos ano daw to mga tal? Nagbabago daw yung kulay kapag mainit ba? Try natin. Tingnan niyo mga tol. Tingnan niyo mga tol. Tingnan niyo mga tol. Nagbabago nga yung ano niya mga tol. Design. Na. Flex natin to mga tol kasi tayo ay ignorante. Up. Tapos. Akay! Dipisik sa kong kamot. Init mga tol. Ang init mga tol. Ano mga tol? Mamamas ko ako mga tol ha? Kasadya ng taknaan, dapit sa kahimayan. Mauray amo nakita, si Santa Claus nagapapa. Bulahan ang bulahan, ang tagbalay ng aking awitan. Awit sa halandon, o kata ng Pasko, magmalipayon. Bagong toeg, bagong kinabuhi, duyag sa atong mga pagbati. Atong awiton, atong sa tarang Pasko, magmalipayon. Sadya ng taknaan, dapit sa kaimayan. Yan mga tal. Ano naman yung mga ano nila, pinipili nila. Mga shoes, mga sandal. Timba. Esto na. Oo, tete. Kuya, huwag mo maglakaw ani, magbubaan. Ano to? Baby na kaya assignment. Meron sila nakitang clip nasa loob ng baso. Ganun. Kaya binubuksan nila ng iba. Baka meron pa nakatago. So, let's cook fries for snacks. Ding ding. Barbie. Let's make sauce. Then mix. Mga tol, kain tayong fries. Habang nanonood ng ano? Habang nanonood ng PBB.
Yan. Hindi ko kami naramdaman kasi Sino ang gusto niyo ma-evict mga tol? tulong. Sa ano? Sa susunod na eviction. Ikaw. Kinsa mo ganan ma-evict? Sa Sunod. gayam. Ma, kinsa mo ganan ma-evict sunod? May big si Kwan. Yan. Tara mga tol. Hello mga Odolski. Yan. Gabi na nga pala mga tol. Dahil ako ay nakatulog. At kami ay magsusnack na naman. Albertos na mga tol. Tapos shake. Shake. Yan. Kain.